Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dranilo. Taong 1977. Puro Masbate. Itong mga panahong ito, kilala bilang isang agimatero si Dranilo. Minana niya pa ang karunungan niyang yun sa kanyang mga ninuno na kilala rin bilang mga dalubhasang manggagamot. Sa taong ito, payapang namumuhay si Dranilo sa gilid ng isang bundok. Wala siyang kasama sa buhay, gawa ng mas pinili niyang mag-isa upang maunawaan ang kalagahan ng buhay at kapayapaang kanyang tinatamasa. Itong si Dranilo, ayaw na ayaw makarinig ng kahit na anong pagtatalo sa paligid ng lugar na kanyang kinaroroonan. Kapag nakakarinig siya ng bangayan ng kapwa magsasaka, kusa niya itong nilalapitan at pinapagalitan. Pinapaalala niya sa mga ito na maiksi lang ang buhay, kung kaya't ituon nila ito sa pag-uunawa sa pagkakamali ng bawat isa. Bagaman nag-iisa lang sa buhay itong si Dranilo, pakiramdam niya may mga kamag-anak siya dahil halos araw-araw maraming bumibisita sa kanya. Ang iilan sa mga ito nanggaling pa sa malalayong mga lugar para lamang magpatingin ng karamdaman sa kanya. Maaasahan naman ang aral na tanga nitong si Dranilo. Halos lahat na yata ng sakit na alam niya, nagawa na niyang mapagaling o di naman kaya'y magapi. Ang sakit na nakukuha sa barang at kulam ay madali lang niyang napapatay na siya namang naging dahilan ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa para siya ay kagalitan. Kahit maraming kaaway itong si Dranilo, hindi niya ito gaanong iniintindi. Naniniwala siya na hanggat buhay pa ang aral niyang agimatero sa katawan niya, mananatili siyang malakas at handang pumatay sa mga demonyong maghahangad ng kanyang pagkawasak. Kapag nagkataong wala siyang pasyente sa kanyang tahanan, iginugugol niya ang kanyang oras sa pagbabantay ng mga anting-anting at mga talandrong merong kakayahan para tumulong at magligtas sa mga ordinaryong tao. Ayon kay Dranilo, bagaman madali lang ang paglililok ng isang agimat, hindi ito basta-bastang trabaho sa kadahilan ng may halo itong mga buhay na kataga. Pili lamang ang mga taong may kakayahang magpanday ng agimat, depende pa sa mga karunungang ipinasa sa kanila. Dagdag pa ni Dranilo na kapag sinusubukan ng mga ordinaryong tao na unawain ang kanyang pamamaraan ng paglililok, nasisiguro niya pa ring hindi magagawang makuha ng mga ito ang kanyang sikretong pamamaraan. Bukod sa marami silang kailangang maisakatuparan, ang lugar mismo na pinagpapandayan ng mga agimat ay napakaraming mga baong usal at iba't ibang uri ng mutya. Isa yon sa mga pundasyon ng mga tagapanday ng anting-anting upang masigurong buhay ang kanilang mga nilikha. Sa pagtungtong ng buwan ng Abril, napakaraming pinapanday na anting-anting nitong si Dranilo. Halos buong araw noon, hindi siya nakakagala sa baryo dahil sa dami ng kanyang ginagawa. Nang mapagtanto niyang kinakailangan niya ng katulong, nagpasya siyang maghanap ng isang pagala-galang bata sa lugar nila. Yung batang alam niyang wala ng patutunguhan, ang nais niyang maging katuwang. Maganda naman ang pakay ni Dranilo kahit papaano, lalo pat maliban sa makakatulong siya dito, magagawa pa niya itong bigyan ng pampaswerteng agimat. Sa pagsapit ng araw ng linggo, nagkataon namang pamamahinga niya sa pagpapanday. Umaga pa lang, tumungo na siya sa baryo para pagmasda ng buong paligid. Nang masipat niyang maraming tao ang abala sa pagsasaod, minabuti niyang maglibot-libot sa paniniwalang makakakita siya ng batang magiging katuwang niya sa pagpapanday ng agimat. Sa pagbagtas ni Dranilo ng daan sa baryo, may nasipat siyang isang binatang pinapagalitan ng matandang may hawak-hawak na kalabaw. Dinuduro-duro ng matandang yun ng bata na parabang pinapalamon niya ito.
Alam ni Danilo na hindi kamag-anak ng matandang yon ang binatang pinapagalitan nito sa kadahilan ng kung kamag-anak niya yon, hindi niya ito basta-basta na lang na pagmumurahin at sasabihan ng kung ano-ano. Paglapit niya sa dalawa, agad naman niyang sinabihan ng matandang kumalma. Agad naman itong sinunod ang kanyang sinabi, gawa ng lahat ng matatanda sa kanilang lugar kilala siya. Danilo, bago ka mang himasok sa ginagawa ko, alamin mo muna kung anong kasalanan ng batang yan. Magnanakaw yan, Danilo. Ninakaw niyang 2 sa mga kambing ko. Galit na wika ng matanda pag-atras nito. Matapos niyang marinig ang sinabi ng matandang yon, minabuti niyang pakinggan muna ang panig ng bata. Ayaw na ayaw niyang humatol nang hindi inaalam ang panig ng bawat isa sa kadahilan ng para sa kanya isa yung uri ng buktot na paghahatol. Imbis na agad na pairali ni Danilo ang kanyang emosyon dahil sa salaysay ng matanda, minabuti niyang mahinahong lapitan ng binata habang tinatanong ng, "Totoo ba ang sinabi niya?" Hindi ho, Manong Danilo. Sa katunayan, mga kalabaw lang ho ang pinapapastol niya sa akin. Nagulat na nga lang ho kanina nang bigla niya akong hinanap sa damuhan. Maniwala ho kayo sa akin, ni minsan hindi ko pinangarap ang manlamang sa kapwa kong nakakaangat sa buhay. Lumalaban ho ako ng patas, Manong Danilo. Sagot naman ng binata. Dahil sa sinabi nito, nagpasya siyang kupkupin na muna pansamantala ang binatang yon. Naniniwala siya, walang kahahantungan ng pag-uusap nila, lalo pat hindi rin umaako ang matanda kung sino talaga ang may mali sa kanilang dalawa. Nauunawaan naman ito kahit papaano ni Danilo, gawa ng merong dugo ng Espanyol ang matandang yon. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga matatanda noong mga panahon na merong dugo ng Espanyol, kilala dahil sa kalupitan nila sa kanilang kapwa maging sa kanilang mga pamilya. Hindi rin sila marunong tumingin sa opinyon ng iba, gawa ng ang tanging nais lamang nila ay ang kanilang kagustuhan ang palaging masusunod. Naniniwala akong merong tagapakinig dito na nakaranas na din ng ganyang senaryo noong kabataan nila. Matapos makuha ni Danilo ang binata, dinala niya yon sa kanyang kubo. Sa pagbagtas nila ng daan, inabisuhan niya yung huwag mag-alala, gawa ng magmula noong araw na yon, siya na ang bahala rito. Nagpasya na din siyang gawing disipulo ang binatang yon dahil nasipat niya ang kabutihang loob nito na nagawa niyang maramdaman. Sa pagdating nila sa kanyang kubo, mahinahong tinanong naman niya ang binata kung meron pa ba itong pamilya. Nang malaman niyang nag-iisa na lamang yun sa buhay, napangiti lang naman siya habang maiging nag-iisip ng kahahantungan ng kanilang pagsasama. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Naging katiwa-tiwala na ni Danilo ang binatang yon. Kapag nanggagamot siya, yon ang naghahanda ng mga tansong gagamitin niya para sa paglililok ng agimat. Tiwala naman siyang hindi ito gagawa ng kabalbalan sa kanyang trabaho, gawa ng ilang ulit niya din yung sinubukan. Isang araw, merong dumating na isang pasyente sa bahay niya na merong malubhang karamdaman. Kung hindi nagkakamali itong si Danilo, na engkanto ito at inuunti-unti na din ng isang hindi pa matukoy na nilalang. Sa sitwasyon ng batang yon, halata na niyang nakaina ang kalahati ng atay nito at meron na din yung maliit na kalmot sa puso. Matapos niya itong makumpirma, hindi na siya nag-alangan pang bigyan ng paunang lunas ang bata. Ang unang ginawa noon ni Danilo, pinainom ito ng tubig na ibinabad sa mga batong nakuha niya sa bukal na punong-puno ng mga usal. Sa bawat paglagok ng tubig ng batang yon, panay naman ang kanyang pag-ihip sa mga balat nito. Mula bumbunan hanggang talampakan ng kanyang ginawang pag-ihip, masiguro lamang na hindi na ito kayang pasukin ng mga elemento at engkanto. Matapos niya yung gawin, pinasuot niya yon ng isa sa mga tinatangan niyang medalyon
upang habang ginagawa niya ang ikalawang gamot na ipapainom niya rito, hindi ito basta-bastang malalapitan ng mga elementong gumagala sa paligid. Bago nilisan ni Dranilo ang higaan ng bata, muli siyang umihip ng mga palipad hangin sa paligid habang nagbibigay babala sa mga nilalang na malayang nakakapasok sa kanyang tahanan. Pinapapasok ko kayo rito ng matiwasay. Huwag niyo naman sanang sirain ang tiwala ko sa inyo. Paalala lang ito mga kaibigan. Hindi ito paninindak. Wika ni Dranilo matapos niyang tumayo. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating niya ang kinaroroonan ng kanyang disipulo na abalang-abala naman sa pagtutunaw ng mga tanso. Pagsilay nito sa kanyang naroon sa kanilang kusina, bahagya naman yung tumigil para makinig sa mga utos niya. Dahil sa kumpleto naman noon ang mga sangkap na hawak ni Dranilo, kung kaya't inabisuhan na lamang niya ang kanyang disipulo na magbantay sa labas ng kanilang bahay. Hindi niya alam pero malakas ang kanyang kutob na merong mangyayaring kakaiba sa pagtalikod ng araw sa kalupaan. Nang marinig naman ng disipulo niya ang kanyang sinabi, dali-dali naman yung tumungo sa labas ng bahay nila nang walang kahit na ano pang katanungan sa kanya. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, naging abala naman si Dranilo sa paghihilot sa kanyang batang pasyente. Habang ginagawa niya ito, nagluluto naman ng kanilang hapunan ang kanyang disipulo sa kanilang bakuran. Tuon na yun nagpasyang magluto ng kanilang makakain para naman kahit papaano nagagawa niya ng sabay ang utos sa kanya ng kanyang maestro. Makalipas lamang ang ilang minutong paghihilot, inabisuhan niya ang ama ng bata na pagpahingahin na muna ito pansamantala. Hindi rin naman kasi nakakaganda ang walang patid na paggamot lalo pat hindi pagaanong katibay ang katawan ng mga batang hindi pa nakakatungtong sa edad na 18. Matapos naman itong marinig ng ama ng pasyente, agad naman yung sumama sa kanya papalabas ng kanilang tahanan. Bago niya nilisan ang silid ng batang yon, inihipan niya ng usalang pinto nito at tinalian ng agimat ang trangka. Ginawa ni Dranilo yon upang mas lalong mapagtibay ang kanyang nilikhang pananggalang laban sa mga demonyong naghahangad na kumitil sa buhay ng kanyang pasyente. Bagaman malakas ang tinatangan na karga nitong si Dranilo, hindi siya nagiging madamot sa mga nilalang na nais tumira sa bahay niya. Halos halo-halo ang mga nilalang na naninirahan doon, gawa ng kapag may nararamdaman siyang mga elemento o engkantong kailangan ng kanyang tulong, kusa niya yung pinapasilong sa kanyang tahanan. Yun din ang rason ni Dranilo kung bakit ilag na ilag siyang maglagay ng malalakas na pangontra papaikot sa bahay niya. Kahit maituturing yung isang mapanganib na hakbang, pilit niya pa rin itong sinusunod alang-alang sa kanyang paniniwala at dignidad. Itong si Dranilo kasi, napakalaking bagay sa kanya ang pagkakaroon ng tuwid na paghatol. Kumbaga, hanggat hindi pa nakakagawa ng masama sa kanya ang nilalang na pinatira niya, patuloy pa rin silang magkakasundo nito sa kabila ng panig na pinagmula ng nilalang na yon. Pagtatapat pa ni Dranilo, hindi lang mga itim na engkanto ang minsan ang nanirahan sa kanyang tahanan, bagkus ay meron ding mangilang-ilang mga aswang at mga mambabarang. Karamihan sa mga nilalang na tumira sa kanyang pamamahay, nagagawa niyang mapagbago ang direksyon ng buhay sa pamamagitan ng pakikipag-usap alinsunod sa basbas ng Panginoong kanyang pinaniniwalaan. Pagtatapat pa ni Dranilo na hindi yun basta-bastang tinatabla ng lakas ng kanyang mga agimat kung hindi niya yun uutusan. Sa madaling salita, lahat ng mga mutya at agimat na nakapaligid sa kanya, siya ang may kontrol. Nakadepende sa kanya kung sino ang itataboy at ipapanatili sa kanyang teritoryo. Matapos ang kanilang hapunan, inutusan ni Dranilo ang ama ng kanyang pasyente na bantayan ng anak nito.
Minabuti niyang ipagpabukas na lamang ang kanyang panggagamot, lalo pat masyado nang nanghihina ang katawan ng bata. Nang silang dalawa na lamang ng kanyang disipulo ang natira sa labas, maigi naman nilang pinagmasdan ang paligid habang nag-uusap. "Maestro, sino ho bang hinihintay natin?" tanong ng binata kay Dranilo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bahagya naman siyang napatitig sa kinaroroonan ng binata habang seryosong nakatingin sa pagmumukha nito. Maya-maya pa, nang magkaroon na ng lakas si Dranilo para magsalita, kampante naman siyang sumagot ng, "E di sino pa? E di yung demonyong may gawa sa sakit ng bata. Tatanungin kita, handa ka na bang makakita ng totoong laban?" Dahil sa sinabi nito, tanging pananahimik lamang ang naisagot ng binatilyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, bigla naman silang natigilan nang makasilay sila ng isang taong naglalakad sa gitna ng daan. Habang abala sa pakikipag-usap ang binatilyo, nasisipat niya ang taong yon na animoy nakatitig sa kanila habang naglalakad. Ang labis niya pa ditong ipinagtaka ay kung bakit nakayapak lang ito at nag-iisang naglalakad sa kalaliman ng gabi. Nang masipat naman yon ni Dranilo, dahan-dahan naman yung tumayo habang pinapagpag ang kanyang pang-ibabang damit kahit wala naman doong dumi. Matapos niya yung gawin, inabisuhan niya ang kanyang disipulo na kahit na anong mangyari, huwag siyang aalis sa kinaroroonan niya. Kapag ginawa niya kasi ang bagay na yon, maaaring ituring siyang isang kalaban ng mga engkantong nagpoprotekta sa kanilang tahanan. Nang marinig naman ito ng kanyang disipulo, minabuti nitong manatili sa kanyang kinauupuan. Maraming beses na din niya kasing napatunayan ang katotohanan sa mga katagang binibitawan ng kanyang maestro. Kung kaya't wala na siya doong nakikitang anumang bahid ng pagdududa. Lumipas ang ilang minuto, nasipat niya ang panauhing naglalakad sa gitna ng daan na unti-unti nang pumapasok sa kanilang bakuran. Nagkataon naman noong wala silang kapitbahay sa lugar, kung kaya't walang ibang dahilan ang nilalang na yon upang tumungo sa kanilang lugar ng 10 oras. Sa pagharap nito kay Dranilo, panay naman ang pagdila nito habang nakatitig sa kanya. Hindi naman niya gaanong pinansin ang nilalang na yon, gawa nang nasisiguro niya na kahit saang aspeto, wala itong panama sa kanya. "Magandang gabi. Ano ang kailangan mo rito?" Bungad na wika ni Dranilo sa nilalang. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, panay naman ang ginagawang pag-angil ng nilalang na yon habang palingon-lingon sa lugar na bahagi na kinatatayuan niya. Maya-maya pa, bahagya naman itong ibinaling sa mukha ni Dranilo ang kanyang paningin, sabay sagot ng, "Babawiin ko na sana ang bata. Pwede ba? Hindi mo na magagamot yun. Masyado nang matindi ang pinsalang natamo niya. Para sa ikabubuti ng ating pagkakilala, inuutusan kitang isuko sa akin ngayon mismo ang pagkain ko." Matapos nitong makapagsalita, panay naman ang ginagawa nitong pagngisi sa kanya. Unti-unti na ding pinaparamdam ng nilalang ang masamang bahid ng kanyang presensya na parabang meron talaga yung ibubuga. Alam ni Dranilo na hindi ito makikipag-usap ng harapan sa kanya nang walang naiisip na plano, kaya naman lahat ng naiisip niyang gawin, unti-unti niya yung isinasakatuparan na merong pag-iingat. Maya-maya pa, nang makapagpasya na siya sa kanyang gagawin, dahan-dahan naman niyang inilabas ang kanyang libretang ginagamit sa paggawa ng mga anting-anting. Pagsilay ng nilalang sa kanyang dinukot, nananatiling nakangisi lang naman ito habang umiikot ang paningin sa paligid. Sa pagpapatuloy ng pangyayaring yon, nasipat ni Dranilo ang alagang sigbi ng nilalang na paparating. Hindi pangkaraniwan ang laki nito,
sa kadahilan ng halos kasing taas na ang sigbi na yon ng isang matandang kalabaw. Matapos niya yung masilayan, doon niya napagtanto na isang gabunan ang aswang na humarap sa kanya. Nang maunawaan na niya ang nangyayari, mas lalo pa siyang nakaramdam ng hindi maipaliwanag na kasiyahan sa kanyang katawan. Labis noong natutuwa si Dranilo, gawa ng sa loob ng mahabang panahong pagiging isa niyang agimatero, yon ang pinakaunang beses na dinayo siya ng isang gabunang namumuno sa angkan ng mga aswang. Pagsilay niya sa gabunang binubulungan ang alagang sigbi nito, inabisuhan niya yung mauna sa kanilang duelo. Dahil sa kanyang sinabi, bigla namang umatungal ng napakalakas ang nilalang na yon na parabang hindi nito matanggap-tanggap ang mga katagang binibitawan ni Dranilo. Sa isang iglap, nagsama ang sigbin at ang gabunan para buong puwersang sumugod sa kanya. Nang masipat niya ang ginawa nito, nagpasya siyang manatili sa kanyang kinaroroonan ng walang ginagawa. Nang makalapit na sa kanya ang dalawang nilalang, walang habas siya nitong inundayan ng saksak sa katawan, sabay kagat sa kanyang leeg. Hinayaan lang naman ito ni Dranilo na parabang hindi siya nababahala sa ginawang pag-atake ng dalawang nilalang. Pagsilay ng gabunang hindi siya gaanong naaapektuhan ng pag-atake nito, dali-dali naman yung lumayo. Naiwan ang kanyang sigbing patuloy pa ring nakakagat sa leeg ni Dranilo na siya namang labis na ikinabahala ng gabunan. Nang hindi na maatim ni Dranilo ang ginagawa ng sigbi na yon, dahan-dahan niya yung hinawakan sa ulo, sabay tarak doon ng kanyang hintuturo. Maniwala kayo o hindi, yun lamang ang ginawa ni Dranilo sa nilalang, subalit bigla yung nawala ng buhay nang sa hindi malamang dahilan. Pagtapo ni Dranilo sa katawan ng sigbin, agad din naman yung naagnas, indikasyon na tuluyan na itong namaalam. Matapos ang pangyayaring yon, tila ba unti-unti nang nakakaramdam ng kaba sa dibdib ang gabunan. May mga pagkakataon ding naging abala na ito sa paghahanap ng matatakasan na siya namang hinayaan ni Dranilo. Kung gusto mong tumakas, marami kang madaraanan. Maaaring kaya mo ngayong matakasan ng kamatayan, pero yung kahihiyan hindi. Alalahanin mo, maraming engkantong itim ang nagmamasid sa laban natin. Sa tingin mo, ano kaya ang magiging balita nila sa kauri nila kapag ikaw ay tumakas? Naturingan ka pa namang gabunan, pero wala ka din palang sapat na tapang at kakayahan. Pang-udyok ni Dranilo sa nilalang. Matapos naman itong marinig ang kanyang mga sinabi, tila ba tuluyan ng nilamon ng galit at insulto ang gabunang yon. Sa bawat pag-atake nito, nararamdaman ni Dranilong hindi yun pinag-iisipan ng nilalang. May mga pagkakataon ding napipilitan na siyang manatili sa kanyang kinaroroonan, gawa ng hindi sapat ang talas ng kuko ng gabunan para basagin ang kanyang baluti at kabal sa katawan. Makalipas lamang ang ilang minuto, tuluyan na ngang nanghina ang gabunan dahil sa kanyang kagagawan. Pagsilay ni Dranilo na naghahabol hininga na ito, agad naman niya yung nilapitan sabay abot ng kanyang kaliwang kamay. Akala ng gabunan pinatawad na siya ng agimatero sa kanyang ginawa, pero paghawak na paghawak niya sa kamay nito, bigla naman siyang nawala ng malay. Lingid sa kaalaman ng gabunan na ang palad ni Dranilo ay nagtatangan ng mga karunungan na may kaugnayan sa mga pinakulo ng karunungan. Sino mang may masamang bahid ng kapangyarihan ang humawak sa palad ng isang agimatero, kusa yung mamamatay at masusunog sa impyerno. Isa yang sumpa na hanggang ngayong pangkasalukuyan tinatangan pa rin ng mga agimaterong nagtatago sa likod ng maunlad na sibilisasyon. Matapos niyang paslangin ang nilalang na yon, agad naman silang pumasok sa loob ng kanilang tahanan na parabang walang nangyari.
Magmula noong nangyari ang insidente, mas lalong nagtiyaga ang Binatilyo upang maging karapat-dapat sa karunungang tinatangan ni Dranilo na isang agimatero. Okay. Opinyon ko sa kwento. Ang ganda sana no kung magiging serye to kasi agimatero, ngayon ko lang narinig yung term na to, itong term na to kasi kalimitan, 'di ba, manggagamot, antingero, ano pa ba? Ermitanyo, ganun eh. Pero yung agimatero, first time ko lang marinig to. Tapos ang parang pinaka-special skill nila, yung sila yung nagpapanday ng agimat. 'Di ba? Ang galing lang. Ngayon ko lang talaga narinig tong klase na to ng manggagamot. Kaso lang wala tayong serye. Kung naging serye lang to, siguro mas marami pa tayong malalaman tungkol sa pagkatao ni Dranilo. Kaso okay lang din naman na isang bagsak rin siya na kwento. At least meron tayong bagong natutunan, 'di ba? Sobrang lakas tsaka sobrang tindi nito ni Dranilo. Sayang lang, hindi natin nakita yung kung paano siya maghihirap sa mga magiging kalaban niya. Kasi nga, sobrang lakas niya eh, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.